Nananawagan ng ustisya ang mga kaanak ng mag-inang namatay matapos mo ilalim sa nag-ararong truck sa San Jose del Monte, Bulacan. Humingi naman ng tawad ang nakadisgrasyang truck driver na umaming nakadroga. Saksi Live si Katrina Son. Katrina. Igan, bilang bahagi nga ng investigasyon ay ipina-drug test ang nabanggit mo ngang driver dahil sa pag-amin niyang nakadroga siya. Bigla na lang inararo ng truck na yan ang ilang sasakyan sa Barangay Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Dumire-diretso pa ito sa mga establishmento sa gilid ng kalsada. Ang flatbed truck, may karga pa namang backhoe. Huwag niyo magalaw, huwag niyo gumalaw. Tulong-tulong ang mga residente sa pagsaklolo sa mga biktima. Siyam ang nasugatan na isinugod sa ospital. Tulong kami doon sa bakak namin. Bigla nang lumusot dito, pumutok, boom, lakas. Pero ang masaklap, nasawi ang 17 taong gulang na si Michelle Ramos at 3 buwang gulang niyang anak na si Mateo. Pahirapan pa ang pagkuha sa katawan ng mag-ina na pumailalim sa truck. Nakahingi pa raw ng saklolo si Ramos bago tuluyang bawian ng buhay, ayon sa ilang saksi. Depensa naman ang driver na si Eliazar lumawag. Nawalan ng preno ang truck. Yan, nawala ka ng preno. Napakatulin mo, pag-anong-ganong ka, oh. Pasigsag ka. Siya ang agad na tinakbo ko, yung driver. Kasi akmang tatakbo, kaya agad siyang pinasasad. Pinasasad mo? Umaga daw ng rescue, ng kapulisan, para rescue sa lugar na to. Hindi naman daw nakainom si lumawag. Pero pag-amin niya, gumamit siya ng droga. Anong oras ka nagdroga na sinabi mo kanina? Ha? Ah? Kahapon, ng alas 6. Ngayon, puno ng pighati ang naulila ng mag-inang Michelle at Mateo. Dumalaw lang daw sila sa kanyang pamilya sa Bulacan. Pauwi na raw sana sila at nagbibihis na ang kanyang mag-ina nang mangyari ang insidente. Nandun po ako sa kusina. Ngayon po, rumaga sana po yung truck na... Tapos nagpagulong-gulong na po kami. Tapos nagising po ako na nakaipit po ako sa yero. Nang magkamalay, una raw niyang nakita ang ina na nadaganan din ng yero. Ang kanyang ama na nagulungan ng truck at duguan nasa di kalayuan. Sunod naman daw niyang hinanap ang kanyang misis. Naririnig ko po yung asawa ko. Tinatawag niya po ako. Sabi niya, tulungan mo ako. Umasok po ako doon. Yun. Nakita ko po sa ilalim. May sugat na po yung kamay niya. Nakahipit na po siya dun sa may gulong. Sabi ko, sabi niya po yung anak namin. Hiling niya, mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang mag-ina. Sana aminin niya yung mali niya. Hindi yung itatanggi niya kasi hindi niya naman ibabalik yung buhay ng mag-ina. Sa aming anak, ang bata-bata pa po niya, at saka po yung baby, 3 months pa lang, wala nangyari pa sa kanila. Kaya po dapat yung gumawa doon sa mga sa anak ko at sa kasapo ko, dapat po makulong, mahingi ko kami ng ustisya. Ang driver na si lumawag, puno ng takot sa maaari raw niyang kaharapin. Kwento niya, galing daw sila sa pier para kunin ang bako at papunta na sana sa Norzagaray, Bulacan. Sa taas pa lang, pagpiti ko ng preno, umunti. Tapos nung preno ko ulit, wala na, bumaba yung hangin ko. Kaya bumulos ko baba. Kinabig raw niya pakaliwa dahil nakita niya ang jeep na nasa harapan niya. Pinamili ako dun sa jeep, saka sa dun sa pinasukan ko. Hindi ko alam kung anong pinasukan ko na yun eh. Kaya pinili ko yung pinasukan ko. Kaya pag sa jeep, marami ako mga madalako. Humihingi rin siya ng tawad sa pamilya ng mag-inang namatay. Igan, sakaling ang mapatunayang nagkasala ay patong-patong na reklamo ang kakaharapin ng driver ng truck. At live mula dito sa Bulacan, ako si Katrina Son, ang inyong saksi.